Good day kayo sa inyo. So, video natin ngayon, ang tatalakay natin is all about tapering. Kung bakit natin kailangan mag-tapered, kung paano ito ginagawa, at kung sino-sino yung mga tao o runner na dapat gumawa ng tapering. So, unang-una, yun nga, uh, yung video natin ngayon ay eh, akma dahil malapit-lapit na yung uh, Milo, uh, Milo Marathon sa Manila. So, marami dito sa atin na magustong makaka-experience mag 42K na tapos yung mga iba yung mga first timer na magto 21k so uh, saktong sakto yung video natin ngayon dahil hindi ko nagkakamali at least 2 weeks na lang na uh, natitira bago mag Milo uh, talagang yung tapering ginagawa yun within three, nagsistart to ng 3 weeks before yung mismo actual na race or na actual na race day uh, kung tatanungin nyo kung sino yung mga tao na dapat mag tapered or gumawa ng tapering Ah, uh, simple lang lahat tayong yung runners ay eh, dapat gumawa ng tapering. So syempre iba-iba lang nang haba ang magiging tapering natin. Depende din sa haba ng pinaghahandaan natin na event. So at least yung mga 3K, 5K, 10K runners, oh ako ay eh, personally pag mga ganun yung event na sasalihan ko, at least one week before yung mismo actual race yun yung mismong tapering week ko. So pag 21K or 42K So 21K at least uh, sa akin ah, dahil medyo sanay na, na ako sa 21K, same lang din 1 week pero para sa iba yung mga beginners or mga newbie, lalo na yung mga unang sasabak ng 21K. So mainam na at least 2 weeks before eh nagsisimula na tayo mag-tapering. So sa 42K hanggang ultramarathon at least 3 weeks yan. So last 3 weeks dapat nagsisimula ka ng mag-tapering. So tapering ako ng tapering. Ano ba yung tapering? Simpleng paliwanag. Uh, ito yung pagbabawas ng mileage or yung volume, yung dami ng takbo mo sa yung training. So syempre, yung mga unang magpo 42K, so yung iba dyan, mga at least 4 months, nag-training ka, 3 months or... Yun nga, uh, yung 2 months kasi masyado na maikli yun para sa newbie. Pero, pero kami, yon ako at least ngayon 2 months akong nag-training dahil galing ako sa injury. Paano natin gagawin yung tapering? So simulan natin sa ikatlong linggo. So noong nakaraang linggo, nagsimula na ako mag tapered So sa tapering sa last 3 weeks, ang gagawin mo lang naman diyan ay at least bawasan mo nang 10 to 15% yung volume, yung dami lang. Yung intensity ng ginagawa mo sa daily runs mo at saka doon sa mga speed session mo, kailangan mo yung i-maintain. Parehas lang. So bawas lang tayo ng 10 to 15% doon sa ika-tatlong linggo bago yung mismong event mo. So ako, ginawa ko na yun dahil ito, actually nag ako nung Sunday dun sa Apo Half Marathon. Uh, hindi nga lang ako gano'ng nagvideo lalo na sa actual race. ah uh, ginawa ko yon para parang tune up race dahil alam nyo naman galing ako sa injury. Uh, gusto ko lang ding malaman kung ano pa yung, kung ano na yung state ng ano ko, capacity ko or ng leg strength ko or yung overall body conditioning ko. So yun, uh, tumapos naman ako ng panlima. <laughs> Marami rin sumali dun sa marathon. At malalakas din yung mga nakalaro natin. Mga last sa, ano siya, sa uh, Pasay. So ibang venue. So okay naman. Hindi, hindi ko lang na ano kung ano yung naging official time. So yun, uh, at least yung 21K. So dapat yun sa third week ko. Sana yun, umabot yun ng 30 plus kilometers yung huling long, long run ko. Para sa 42K ko sa Milo. Pero since yun ay speed, naging speed yung 21K, So yung effort doon mabigat din. So kahit sabi natin 21k, so okay na 'yon. So dito na tayo papasok sa last two weeks. So ngayon yung last two weeks, ngayon ay binibidyo ko to ay Tuesday. So kahapon nag-recover ako. So dito naman sa last two weeks mo sa pagte-taper, lalo na sa pag yung ang category mo is 21 to ultramarathon or 42k yun nga, bawasan mo lang din yung volume. Same lang din ang speed or ng ano sa easy run sa session mo sa speed session same lang tayo so ang ibabawas natin dito is 30 to 35 so kanina pagpalagay natin ko naray 100 kilometers yung tinatakbo mo a week or yun yung highest volume mo a week sa second week minus naman tayo ng 30 to 35 percent. You know? So, yun lang. With the same amount of intensity. So, kung tumatakbo ka ng alim na araw sa isang linggo, maintain mo lang yun. Ang babawasan natin is yung daily. Paunti-unti. So, ipaparty natin yung 10 kada araw. So, hindi tayo magkakat ng ang ng days ha? So, same lang tayo ng days. Kung nala, 6 days a week tayo tumatakbo, babawasan lang natin. Ngayon, dahil nasa second week na tayo ng 30 to 35 So pupunta na tayo sa last week. Ito na yung pinaka-crucial. So syempre pag nasa last week na tayo, ang ibabawas na natin dito is 40 to 45 So, yung iba sa atin, lalo pag newbie, so sabihin mo, napakalaki naman yung ibabawas natin na volume, na dami ng takbo dito sa last week. So, huwag matataot. Dahil itong week na to crucial to So, dito magre-recover ng mabuti yung body mo na dun sa pagod or sa, sa stress na ginawa mo na binigay mo sa body mo within 3 or 4 months ng pagte So mahalaga to para pagdating mo sa mismong event, kang race day, so fresh yung body mo, naka recover yung legs mo. Huwag kayong matatakot na bababa yung fitness level nyo kasi sa totoo lang, para bumaba ang fitness level natin, it takes at least ano, two weeks na wala talagang running para masabi na back to zero ka. So, huwag kayong, huwag kayong matatakot. So, yun niya, sa third week, basically around 40 to 45 na lang yung takbo natin dito. So, hindi ko na may sasuggest na mag speedrun ka pa sa Wednesday. Pero kung gusto mo, pwede naman din at least ang gawin mo marathon pace. Kung ano yung target pace mo, so gawin mo pero bawasan mo mas paikliin mo na syempre yung dami ng repetition or yung uh, volume so kailangan mas maikli lang gagawin mo lang to para lang magkaroon ka ng confidence na yung pacing na yun eh, hindi mo makalimutan come race day so yun, konting konti na lang talaga yung takbo pag sa last week so dito dan sa last week ah uh, may ko na kung afford nyo magpamasaj or magpamasay ako, ako naman kasi pangkaraniwan ako around Wednesday Wednesday night doon talaga ako nagpapamasahe. So, ginagawa ko 'yon para mag loosen up 'yung mga leg muscle natin.